Hello guys, dito tayo sa ayan, Pasakaw. Swimming tayo. Swimming. Ano yan eh? Papakarigasan mo na? Ano? Wait. Ala. Swimming ka? Swimming? No. Oh, si mami na, mami. Yan yung daro anak, ayan. Padigyan mo. Padigyan mo nga na siya. Padigyan mo na orang day pa siya basa. Oh, lata ba? Ano yung lata? May manugado siya. Ha? Ganda ng dagat mga lodi. Ayan. Oh, basa na short. Oh, si ate oh. Look ate. Hoy, ilak mo. Ilak mo yung ano.